Mantititlop. Randy Casilaga. Randy Casilaga, dito po sa San Carlos. Sir, may regalo po yung Gasti Pro sa inyo. Sila po yung lap winner ng Kalbayog lang naman. Ilan yung speed nun? 900. Grabe, 900. Ilan lang po yung nag-clock noon araw na yun? 6 ata. 6? Pero may nag-clock do. 3 lang kami. Neighbor. Look, wait. I got people trying to wish and pray that I'ma fall about it, all about it till we smoke in person. Don't wanna talk about it. So, napakabilis. Ang cut-off yata ng Kalbayog, sir, eh... To this race yun eh. Mga... Ang alam ko, 600 lang yun eh. Oh, 600 yung ano 600 speed. yung cut. So, Bal- laki yung speed. Hmm. Bali, ano yung ano nun, sir? Babae, lalaki? Babae. Babae yung Nag- ano yun? gender. 2 times manog na yun kasi. Paano nyo napauwi yun, sir? Honey. Tapos ideal lang. Basic lang, sir, no? Basic lang tsaka talaga kasi ano. wala naman tayong pambili ng ano eh. Ng gamot na mamahalin eh. Oh, pero sa lahat ng mga na-interview ko, sir, puro ganun lang din yung sinasabi nila na ano. Ayun o, mga ginagamit ko. Mga Oregano. Oo, pang-flashing lang yan. Oh, sir, na-try mo na ba maggamot ng marami? Oo, Dati? hindi umuwi. Wala. Oo. Tsaka pag uwi, talagang madudurog siya. Kaya pala, sir, no? Mm-mm. Yung mga newbie, kung ano-ano pinagbibili nila, Kahit no? anong ginagawa. Mali pala yun. Dati ganun ako. Dati. Mm-mm. Ilang taong ka na nagkakalapati, sir? 2020 ako nag-umpisa eh. 2020? Pero unang saba ko nakapag-pip overall ako sa PPC. Overall? Anong lahi yun, sir? Naalala mo pa? Ang lahi nung kasi galing sa PHC player siya pala Edwin Dichosa. Taga saan yun, sir? Sa Manila siya, PHC player. PHA player. Hanggang ngayon, lumalaro pa rin? Oh, lumalaro pa rin siya. Pa rin yung niya, yung lahi ng Benny Tama, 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 Tama. I'm Mr. Body Catcher. Alam ko ang lahi nun kasi hindi ayaw niya sabihin kasi eh. Mas maganda yung ano lang, Dito or mga old lines. mga old lines. Anong year nyo nakuha, sir? Ano rin, 2019 din na dito nung pinsan ko. 2019, tas 2022, 2020 nilaro ko. nilaro nyo. Ayun, umano ka agad. Kakatapos lang pandemic nun, sir, ah. Anong club yan, Sa sir? PRPC. PRPC. Ito yung sikreto na, sir, oh. Di na sikreto, pinakita na natin. Ito Ayos pala to, yung sir, ah. Ang ganda ng ano ni sir, simple lang. Dito breederan mo, sir? Oh, ito pala yung Ito pala yung tatay nung first overall. Yan yung tatay niya. Oo. Ewan ko tatay or lolo. Galing kay Edwin Dichosa to. Tatay yan nung ibon ni Sir Mark. Bali, yun yung nag-first. Isang ibon lang yung niload niya, di ba? Ganyan din yung kulay niya. Grabe, malapatid, so. Kamukhang kamukha nga eh. Stencil. Mm-mm. Kak kak din yan, yung sa kanya. Tapos yung hen. Bali lahiran rin ng kay paring Marlon. Bali yun? Grabe, oh. Kalahi ni ata yun? Ukong. Ito yung lola. Yan yung lola nun. Lola nun. Ito anak niya to. Oo. Grabe, oh. Talagang pumipiglas. Buti nga nakabalik to kasi kinarira ko ng yung DSPC nung last year. Ay, kinarero niya yan, sir. Nawala. Nakabalik bumalik. lang yan. Mga 2 buwan lang siguro. 2 buwan? Oo. Tapos Nag-overall yung overall yung inanak. Grabe. Ito yung original na lola. Ito lola. Oh, lola nung yun. Lola niya. Ito yung mga Kasi ang Vandenbroek. nanay nung nag-overall, anak niya yung nanay nung first overall ngayon. Bali ang nanay nung first overall, anak nito. Ay yung nanay. Bali apo niya yung kay Mark. Apo niya yung kay Oo. Mark. Lalabas na rin? Parang dadalawa lang na sir, ah. Pwedeng hawakan din? Oh, sige. Yung black check, parang alam ko kanino yan, ah. Ano Diba? yan? Hindi rin kay Sir Marlon? Kay yan? Kay Iba? siya pala kay Paring Rodel. Rodel. Johnson, Tugigaraw. Tugigaraw. Grabe, sir, ah. Lalayo na pinaggagalingan ng mga ibon nyo. O, ganito rin yung pakpak niya. Yung tatay. Pero ito, hen. Oh, yan. Malaki lang. Oo, laki, sir, no? Oo, malaki. Tapos yung malaki din. Pareha silang sir, yung nagpupumiglas. Pero iba yung mata nito, sir, no? Ito yung pearl eye. Anong sising-sing nyo dito, sir? Bali yan, nakasuksok na ako ng kulay green na ring ng BBC tapos yung abuyog. Ayun, maganda sir, pang malayuan, sir, no? Kasi lumalayo naman eh. Ito naman galing kay kay Boss Rodel. Tugigaraw. Layo. Ito naman, sir, Grisel. Galing kay Pare Maron yan, kakapahiram lang yan. Ganda. Yan yung nag-overall yung Wala na kayong ibang breeder, sir? Wala na, hindi, doon sa loob. Ando sa loob yung iba? Sa may Pero ito, sineparate nyo. Talagang Ito breeder. yung mga VIP. Hindi, mas may VIP pa doon. Meron pa. Oo, meron pa doon. Ito yung pinapakita ni sir. Malamok.
Takot ng lamok yan? Oo. Ah, talaga? Pinipiga-piga ko yan para umamoy. Pero pinapainom nyo rin? Oo, pinapainom ko yan. Ito yung kak sir, pero mas maliit to sir no? Kumbaga doon sa nanay niya no? Grabe, ang ganda mga lapatids. Yung flyer natin sir. Ano pa, naalala ko na yung ano, yung ano yan, lahi niyan. Claire Dinhopen. Ah, Fleur de Joven. Kay Edwin Dichosa. Fleur de Joven. Eto sir, nilalaro yung tong mga to? Hindi, pairam din ni paring Maron. Ito, nilaro ni Mark. Binawi ko na kasi nawala yung ano, yung anak niya sa Tacloban, hindi nakabalik. Binawi ko na sa kanya kasi baka mawala pa eh. Wala na akong lahi noon eh. Ah, so hindi Ano, hindi na ano, inalaro to ng, sir. Ano, matnog. Matnog? Finish na Grabe, matnog. May oh. tatak pa yan. Matnog sursugon? Oo. May tatak pa yan eh. Ayan, lahi yan ng Lahi nung ano, contender ko ng ano, number 17. number na 17, Sa BBC. top 17. Oh, top 17 yun. Bali ano yan sir, ilan ang Hindi nakauwi ng ano yung nabutas eh. Nabutas siya? Nabutas siya. sayang sir no. Kapatid niya yan, full sibling niya. Lahi din nung ano. Ano yan? Unbelievable. Ayun, yung sinasabi ko sir. Si ano, yun yung lahi din ni Kwan. Yung si yung tatay taga niya- Canada. Ang tatay niyan yung ano itim doon. Andy, super Andy. Itong mga to. Talagang makukunat to sir. Makunat. Kahit umuulan sir, umuwi yan. Umuwi ito. Ganda no, ilan lang yung pakpak nila sir no. Tapos hindi ganun kahaba. Tapos binigyan niya ako na ito, pinahiram sa ano, paring Maron sa akin. Pang ano ata to, pang long distance. Pang long distance. Oo. Diyan pumili niya. Grabe Ay, oh. ayaw sabihin yung ano eh, ayaw sabihin yung lahi niya eh. Oh, mas maganda yun sir para ano, walang favoritism. Yung hula na lang ba? Minsan kasi yung mga nagpapairam ayaw nilang sabihin yung mga ganon. Ito mga flyer. Oo. May lahi ba dyan yung ano? Ayun yata kulay Oo. na sir no? Ayun yung lahi nung ano, nung hindi nakauwi ng ano Tacloban. Yan. Oo, bali Golden ah. ano, yun, uncle niya na yun. Uncle niya. Uncle niya na to. Oo, itim, oo. Yung Anby. Yan yung nag-iisang ano, sinasakay ko na lang sa ano, sa BBC ngayon. BBC. Ay yung iba? Ah, NDR to mga to. Oo, hindi yan. Saka ito na yung nakuha kong ano, Abuyog. kabuyog. Ay, nakaabuyog. Ang ganda ng mata oh. Late sir ah. Yun ang nanay niya, yung blue bar doon. Yun ang nanay niya. Yung ano, yung black chick tsaka ano. Grabe oh. Parang alaki sir, pwede namang maging breeder to ah. Oo nga, eh, gan. Parang hindi lang box perch, pang breeding nga na yan sir ah. Pwede natin makita yung kabila. Oh, sige, sir.